Mga video niya, bilis mo. Dali na, bilis, solo. Okay. Happy birthday to you. Energy naman po. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Araw na ngayon sa pangangalakan ng isang kapatid. Edwin, happy birthday sa inyong dalawa. Makasunod ang birthday mo, kaya pasasabayin ko na lang ang birthday sa inyong dalawa. Yung sana marami kang birthday ang dumating sa inyong dalawa. Sinabi niyo ang inyong mga sarili bago ka na, Edwin, ang inyong trabaho. Hindi na rin niyo na ang inyong trabaho, ingatan niyo. Nagyamanin niyo ang inyong mga trabaho. Sana mag-iingat kayo palagi sa anumang oras. Wala si kuya dyan para gabayan kayo. Basta ang mahalaga ay mag-iingat kayo palagi sa anumang oras. God bless you sa inyong dalawa. Sa inyong alagaan niyo si nanay at tatay. Happy birthday sa inyong dalawa. God bless.